So, ayan, dito na naman tayo sa taas, ano? Kasi may winiling tayo na girth, yung mga corner niya. Okay, ito yung job order natin ngayon, nasa taas tayo. Okay, yung mga pinag-welding ko ay yung doon. Corner na yon ang huli natin doon dahil nang andito na ako sa gitna. Ito, pinaglagyan natin ng mga corrugated metal, ito nga kabilya yan. Okay, tapos yung isang joint natin nandun. Okay, yung wrapper namin, no, nakaabang na siya. Okay, yung mga followers ko po at mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo sa inyong patuloy na suporta sa aking mga channel. Okay. So, ayan yung hininang natin kanina, e6013 kasi ito na 2.5mm yung ating diameter. Ayan, hindi pa natin nalinisan at yan nilinisan natin ngayon. Tingnan natin kung anong magiging resulta. Okay? So ayan yung result natin, ano, e6013 na 2.5mm yung diameter. Okay,